pa picture mo nang. Ano? Try. Janji. Ano ba? Kaya pa makakuha na pa-frame naman ang picture. Pa-frame naman ang picture. Uy, sana all. Kato isa. Ito na sa anniversary. Naka na pwede yapon. Murang butok-butok. Kato na mangita mo saglaan nga. Ano? Hindi na ako sa matagpulong ko, bubo. Paano masabi? Sa kuwan sa profile pictures. Profile pictures, wala po siya na makita. Ha? Aka na lang. Picture tag picture. Paprint tag picture na mo kay. Ano nindot siya? Ini na game. Hindi, Duty mo, malik pa ko. Okay, hayag na rin ba? Ba ni ulan? Lamian lumanan siyang birthday. Sige na lang. Ayo Kana nang organize na. Na. Ano? Paano ko guys? Lah, hindi papel. Butang ni! Kana eh. Alright guys. Guy, pag-print eh. A few moments later, 2,000 years later, one eternity later. Guys, oh. Diba? Dayo sa sakot ay ko, copy sa sakot ay sa photo paper. Asa na nga photo paper lang? Lagi sindot kayo guys, oh. Yeah, boy. Kung gusto mo palit og photo paper nga nani guys, order lang mo. Sipalan nga photo paper lang. Nato di ako yung silupin. Tigit Amo silupin. Nice kayo. Nice kayo guys, oh. Diba? Alright. Ako na yung pa-frame naman yung picture. Eh, siyempre, lumanan. Alright. Kung gusto mo magpa-print ng picture guys, dire naman sa balay, pagbayad lang mo.